Marami ang nagulat sa pagkakaaresto noong Sabado sa aktor na si Ricardo Cepeda dahil sa umano'y kasong syndicated estapa. Inissue ang warrant of arrest ni Regional Trial Court Branch 12 Judge Gemma Bocayo Madrid. Si Ricardo naman ay dinala sa Quezon City Police District Headquarters. Habang ibinabalita namin ito, ay wala pang karagdagang detalye tungkol sa kaso ni Ricardo. Si Ricardo po ay dating asawa ni Snooki Serna at napapanood ngayon sa kapamilya seryeng FPJ's Batang Quiapo. Ayan mga friends, diba? Syndicated staff, ibig sabihin nun, hindi ka lang isa, kundi maraming taong involved, diba? Ito nga, dinakip siya dahil nga sa kasong syndicated staff. Pero wala pa talagang sinasabing talaga kung ano ba talagang detalye tungkol sa kasong kinakarap ngayon nitong si Ricardo. Diba? Basta sabi lang syndicated staff. So ano yun? Ano yung kasong yun na ikinaso sa kanya? Pero marami yung involved na tao kasi syndicated staff. Pero ayon sa kanyang anak o stepson na si Joshua, idugtong mo yung pwede. Nagsalita yung anak niya. Yes, nagsalita ang kanyang stepson. Mm-hmm. Pero bago si magsalita ang kanyang Sekera. Stepson, yung kanilang kampo naman ay nagpaliwanag, di ba? Na sinasabing itong si Ricardo Cepeda ay isang brand ambassador lamang ng isang sales company. Okay. Na ikasama doon yung mga taong kinasuan na isa lang siya sa kinasuan ng isang dahil siya yung sikat, siya yung kilala, di ba? Yes. At siya yung pumupronta. Siya yung nagpo-promote. Artista. So, walang mahanap kung sino yung hahabulin. So, siya. Pero sabi ng kampo nila, Ricardo Cepeda, mapapatunayan nila na wala sa listahan ng mga may-ari itong si Ricardo Cepeda. Bilang owner ng kumpanyang yun. At malilinis din daw ang kanyang pangalan. Kasi, di ba, itong syndicated staff, yung ito yung parang magtitrick ka kung paano maloloko ang mga tao na involved ang pera. Yes. O kaya property. Yeah. Mga ganon. So, pagka na-estapa ka, sabi, ninakaw ka, niloko ka, kaya yun ang estapa ang tinatawag. Ako nung nabalitaan ko, nagulat ako. Kasi kahit papaano, di ba, nung panahon na silang dalawa ni Snooki. Close ka. Close ako kay Snooki. Hindi ko siya nabalitaan na kahit na wala silang pera ni Cookie. Nung panahon na involved sa isang hindi magandang bagay si Ricardo. He's very active sa church, di ba? Kaya nagpahayag din ng suporta yung kanyang mga kaibigan sa showbiz na tiwala sila, positibo sila na malilinis ang pangalan niya, malulusutan ito ni Ricardo Cepeda. Kasi diba? Sa nakikita ko sa pagmukha ni Ricardo, pagmukha talaga. Diba yung parang wala sa ano, wala sa karakter niya yung manluloko. Merong iba na deceiving personality kung tawagin. Pero ito ako, naniniwala ako na tama ambassador lang ito nung sales company na dinidimanda. Mukhang walang alam. Kumpiyansa siya siguro dahil nung dinakip siya sa isang event o pagpunta niya sa Kalookan, sa isang restaurant, ay hindi na siya pumalag. Mm-hmm. Diba? Parang kalmado siyang sumama sa mga kapulisan. Okay. Diba? So, feeling ko naman ay may lawyer na yan. Malulusutan niya yan. Siyempre, hangad naman natin na manaig yung justisya. Although, bukas po ang Marisol Academy, ha? Diba? Doon naman sa side ng mga nagdemanda naman, ng kaso, diba? Siyempre, kailangan din silang pakinggan. Yung kabilang panik. Lagi naman may dalawang version ang kwento. Parang wala pang lumalabas, sino yung nagpadakip kay Ricardo, diba? Kung sino yung mga taong involved na na-estapa. Correct. Wala pa. So, wala pa talagang kompletong detalye tungkol sa pagkakandakit dito kay Ricardo na alam natin kaya niyang lusutan. At syempre dito sa Marisol Academy ay hangad lang namin dito ang patas, diba? Yesterday. Na pagbibigay balita, diba? Lalo na sa kasong ito na may kaparehas na kaso kay Excel Sebastian, diba? Na i-discuss din naman natin, diba, sa mga susunod na panahon, diba?